Kumusta ang Pilipinas ngayong 2021? To be honest, ang hirap sagutin. Tatlong salita ang pumapasok sa isip ko ngayon. Paghihirap, pagtatanong, at pag-asa. Yung pag-cope up sa ganitong sitwasyon, bilang isang estudyante, pakiramdam ko, isa yun sa napakaraming problema na naranasan natin. Paghihirap dahil nakikita at nararamdaman natin ngayon kung gaano bumibigat ang matagal ng mabigat na paghihirap natin. Sobrang daming estudyante na yung nakaranas nito. Yung lack of access sa proper and quality education. Pagtatanong. Pagtatanong dahil napakaraming katanungan sa isip natin na hanggang ngayon ay hindi pa rin masagot-sagot. Kailan ba matatapos to? Kailan ba tayo makakabalik sa mga kanya-kanya nating mga paaralan? Ilang taon lang nakalipas, still, lumalala lang din yung sitwasyon na to. Kailan ba ulit tayo magkakaroon ng trabaho? Kailan ba ulit tayo mamumuhay ulit ng normal? And isa yun sa napakaraming tanong na palaging tumatakbo sa isip ko araw-araw. Parang palaging, paano na? Paano na tayo? Pag-asa. Pero itong pag-asang to, hindi na lang ito yung pag-asa na pagkatapos ng problema na ito, ay kakalimutan na lang natin lahat ng mga nangyari. Bagkus, yung pag-asang ito, meron na itong kaakibat na pagkilatis, paghingi ng pananagutan o accountability. Dahil rito, patuloy pa rin umaasa ang ating kapwa Pilipino na matamo ang kalayaan sa mga kamay ng mga taong hindi nararapat na umupo sa kataas-taasan. At sana, sa lahat ng mga salitang nabanggit ko, yung salitang pag-asa yung manatili sa atin hanggang sa mga susunod pang taon.